much, bebe. Yan ang gustong-gusto ko sa'yo eh. You're very thoughtful. Lamig, oh. Sarap. Dami kayong benta. Opo, nakakabili sa Quezon. Ano ba mga tinda nyo nun? Iced tea? Opo, orange juice. Eh, yung sinabi ko kay Benina, ano? Kalamansi, meron din. O, bakit? Ganito talaga ako, kumain ng sagot gulaman. Gusto ko hinihiwalay ko sa arnibal na may tubig. Ah! Pero, Kuya Bu, kung tatanggalin niyo po yung sago at gulaman sa sagot gulaman, Ano mangyayari? edi homogeneous mixture na lang po yung matitira. Tama. Kapag hiniwalay ko ang sago at gulaman, ang matitira, yung arnibal na may tubig. Magiging homogeneous mixture na ito. Teka muna, ba't parang interesado ka masyado sa mixture ngayon? Siyempre naman, Kuya Bu, dapat alam na alam po namin yung produktong binibenta namin, di ba? Very good. Pero, Kuya Bu, may tanong na po. Di ba panagkahalo po yung tubig at arnibal, hindi na po makikita yung pagkakaiba? Kaya, ang tawag ko na dito ay arnibal solution. Arnibal solution? Ano po yun? Sa mga solution kasi, may mga bagay na humahalo o natutunaw sa isa pang bagay. Halimbawa dito, humalo ang asukal sa tubig. Eh di, Kuya Bu, pares lang po ang homogeneous mixture tsaka solution. Kasi hindi na po nakikita yung pagkakaiba-iba ng mga bagay na mga pinag-aalo. Ang solution ay homogeneous mixture, kung saan may mga bagay na humahalo o natutunaw sa isa pang bagay. Yung iced tea po, solution din po ba yun? Iced tea? Oo, solution din yun. Sabi ko na nga ba eh, solution din po yung iced tea. Kasi po, umahalo po yung powder ng iced tea sa tubig. Sabi ko na nga ba, ang galing mo talaga eh. Pero mas magaling ka kung ikukuha mo pa ako ng isa pang order. Coming right up! Hindi nga ng calamansi juice. Ah, calamansi juice. Uy, Pepe, calamansi juice daw. Pakihanda na nga. Calamansi juice? Homogeneous mixture din ng calamansi juice. Isang homogeneous mixture kung saan nahalo ang katas ng kalamansi sa tubig. Kaya, solution din ang kalamansi juice. Alright, isang baso ng kalamansi solution. Calamansi solution. Ano? Calamansi juice ang order ko. Hindi calamansi solution. Hindi, gano'n din yun. Sa solution kasi, merong isang bagay na umahalo sa isa pang bagay. Ah, tulad na paghalo ng katas ng calamansi sa tubig. Oo. Ah, akala ko kung ano na yung calamansi solution eh. Hindi, ito na order mo. Thank you. Umahalo ang sabon sa tubig. Soap solution. Ano order mo? Pabili nga ng isang orange juice. Oh, ito. Ano yun? 5 pesos na lang. Delivery na kita. Tama. Bye. Tea powder, tubig, kompleto pa. Oh, adyan ka lang pala eh. Ano ba nakahilerang yan? Wala namang na-order ah. Iba't ibang sangkap ng solution. Pepe! Saan tayo? Ano yun? Kaya naman pala ako hintay dun sa in-order ko. Kung ano-anong Ay, alam ko yan. Solute at solvent. Yung mga sangkap po ng solusyon? Ang dalawang bahagi ng solusyon. Yung isang bagay po, yun po yung umahalo sa tubig. Gaya po ng iced tea powder. At yung pangalawang bahagi naman po, ay yung pinaghahaluan nito, yung tubig. Tama. Sa madaling salita, solute at solvent.
Solute at solvent? Solute, ito yung bagay na humahalo o tinutunaw sa solvent. Ito po. Example. Example po ito. Solute po yung iced tea powder. Yan. Solvent naman, ito naman yung bahagi na pinaghahaluan. Solvent. Solvent po itong tubig. Sa calamansi juice naman tayo. Alin dyan ang solute at alin ang solvent? Ang katas ng kalamansi, ang solute. At yung tubig naman po, ang solvent. Ang galing! 2 points for Pepe. Tingnan nyo, oh. Pwedeng solid yung solute. Katulad na lang nitong iced tea powder. Pwede rin namang liquid yung solute. Katulad na lang nung katas ng kalamansi. Alam nyo rin ba na pwede rin maging gas ang solute? Gas. Gas! Oo. Halimbawa, ang soft drinks. Ang carbon dioxide na gas ay pumahalo sa liquid na solvent. Kala nyo nakalimutan ko na hindi nyo ako dinala ng sagot gulaman. Ako na lang ang kukuha.